Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Mimay, 25 years old, may asawa at 4 na anak. Work from home ako kaya magaan ang buhay. Maganda ang sweldo ko at maliban sa full-time job ko, nakakapag part-time online jobs pa ako. Kinakaya kong balansehin lahat, yung trabaho, yung pag-aalaga sa mga anak ko at pag-aasikaso sa bahay. Ang hindi ko kinakaya, yung asawa ko. Bigyan niyo naman po ako ng payo kung ano ang gagawin ko. Ganito po kasi, bago ko nakahanap ng magandang trabaho na work from home pa, pareho po kami nagtatrabaho. Pumapasok ako sa isang BPO sa Ortigas, siya naman utility personnel sa isang opisina sa Makati. Pareho kaming nagsisikap at nagtutulungan sa mga gastusin. Kaso, nung nagsimula ako mag-work from home at nakita niyang maayos ang kita ko, nag-resign. Ay? Nung una, okay lang naman sa akin kasi naisip ko siya nang bahala sa mga bata at sa mga gawaing bahay. Pero hindi nangyari. Tanghali na siyang gumigising. Pagkagising, pupunta na sa court para mag-basketball. Uuwi para kumain ng tanghalian, tapos magsisiesta pagkatapos. Pag nagising, lalabas ulit at pupunta sa barkada. Uuwi ng hapunan, tapos matutulog na. Mahal na mahal ko ang asawa ko kasi ang dami na naming pinagdaanan noong wala pa kami. Kaya lang habang tumatagal, yung pagmamahal ko napapalitan ng ngit-ngit. Nakakabwisit na makita siyang nakahilata at naghihilik habang ako hindi na halos makaligo sa katatrabaho. Sabi ng kaibigan ko, kasalanan ko daw. Nagpabibo daw ako at naramdaman ng asawa ko na hindi ko na kailangan ng tulong niya. Totoo ba yun, Nicole and Jex? Ano po kaya ang pwede kong gawin para bumalik sa dati yung asawa ko? Namimiss ko yung mga panahong magkatuwang kami sa lahat ng bagay habang itinataguyod namin ang aming pamilya. Ngayon kasi, parang panaginip na lang ang lahat ng yun. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Mimay. May problema talaga. May problema talaga. Hindi dahil nagpakabibo ka, kasi Oo. dapat bibo naman talaga Tama, tayo. Ewan oo. ko ha, coming from a bibo person, minsan lang talaga yung pagiging bibo, yan din yung nagiging dahilan kung bakit tayo napapahamak eh. Oo. Kasi mas madaming binibigay sa atin, palibasa tayo yung Oo, bibo. correct, Diba? oo. Anyways, pero hindi masama. Hindi mo kasalanan Hindi yun. mo kasalanan yun. Dapat maging bibo tayo. Dapat kinakareer natin ang career natin. Yun naman talaga yun. Correct. 'Di ba? Kung sigurong merong kasalanan ka dito, if hindi mo pa siya nakakausap about it. Yan. Kung hindi mo Oo. pa ine-express ang nararamdaman mo sa Yan. kanya. Ito kasi ang problema ko minsan sa karamihan sa mga kababaihan, hindi na verbalize Yung kanilang yung nararamdaman. issue. Correct. Yung minsan masimangot ka lang, hindi ko minsan naiintindihan ng lalaki Oo, yan yung pagsisimangot mo. Oo, isipin Diba? mo may regla Pagregla na naman to, di ba? Hindi nila minsan magigets yung pag-aagaw mo ng kumot at Oo. pagtalikod sa kanya. Correct. Yung nakikita mo yung asamong humihilik na sarap na lagyan ng unan. Oo, correct. Diba? Hindi niya nagigets eh. Oo. Hindi niya nagigets talaga. Kasi nga, kailangang i-express. Hindi po Oo. lahat ng mga lalaki merong third sense. Yan. At instinct. Oo. At na naiintindihan nila at propeta sila, nagigets nila yung mga pasaring mo, yung mga padabog mo. Correct, Yung oo. nakakatawa nga yung isang napanood ko na isang video eh. Malalaman mong galit yung misis mo kasi ang bilis kumilos, Oo. hindi namamansin, kaya niyang buhatin yung sofa, 'di ba? Parang pinapakita niya kaya niya lahat.
Nauna maglakad ng mga 3 kilometro, di ba? Ayaw sabayan yung asawa, di ba? Ayaw magpatulong, ganyan. Pero maaaring natatawa lang yung mga mister sa ganyang gawain eh. Nare-resolve ba? Hindi. So, kailangan sabihin mo sa kanya na, uy, ang pwede mong sabihin sa kanya, kulang na yung kulang na, kasi pwede namang magdagdag eh. Correct. Sabihin mo sa kanya, yung mga anak natin, hindi naman sila lumiliit. Lumalaki sila, di ba? So dahil lumalaki sila, magkakaroon ng mga mas malaki pang mga expenses. So we need another person to help. Ngayon, kung ayaw mo, kasi gusto mong tutukan yung mga bata, tutukan mo talaga sila. Pakain ko sa yung basketball na yan eh. Pakain ko sa yung mga kaibigan mo. Yung mga tropa mo. Di ba? Ito kasi sa mga mag-aasawa, yung especially nung sisimula pa lang, kahit maliit na detalye yan, huwag niyong hayaan. Kasi lalaki yan. Magpapatong-patong yan sila. Yung halimbawa, ay hayaan mo na, sige next time na lang palalagpasin ko muna. Dapat pinag-uusapan talaga siya. Na medyo lalo kung tingin mo big deal siya. I mean, of course, merong mga stuff na pwedeng palagpasin mo na lang kasi ayaw mo naman lahat patulan. Pero yung moment pa lang ng pang-resign eh. Bakit ka nag-resign? Anong okay ba plano mo? diba? Napag-usapan nyo ba yun? Yung pagre-resign niya? Kasi parang yung dating dito sa storya, parang hindi. Nung nakita niya lang na maayos na, nag-resign bigla. Diba? Big move yun for the family, ha? Correct. Kasi syempre, mawawalan siya ng trabaho, mawawalan siya ng gagawin. So, anong gagawin niya? Una. Pangalawa, yung kinikita niya doon, kahit mas maliit kesa sa kinikita mo, di ba? Kita pa rin yun na extrang pambili ng grocery or kung ano man, di ba? Ng kuryente, tubig. Tama, ganon. So doon pa lang, kaya siguro sinabi ng kaibigan mo, kasalanan mo, pakabibo ka kasi, di ba? Pero what they meant was, kasalanan mo kasi hindi mo tinanong ba't nag-resign, hindi mo inusisa kung anong plano niya sa buhay, di ba? Partly tinolerate mo kasi sa umpisa pa lang pwede mo nang questionin eh. Correct, di ba? Na bakit ano? Pero tingin ko dito, nakikita ko dito mama, hindi yung tungkol sa income. Nabubwisit siya kasi dun parang sa walang pake. Hindi tumutulong. Actually, ang title ng segment natin, yung kwento ngayon is Tatay Hayahay. Kasi totoo eh. Tama. Tatay Hayahay, tama ka. Maaaring hindi niya issue yung pera. Maaaring hindi niya issue yung pera. Hindi niya concerned kasi hindi niya naman sinabi. So siguro she's earning more than enough. Kaya nakakairita kasi parang walang pagsuporta. Kaya walang tulong yung pagdating mo man lang, pagod yung paghahanda yung kakainin mo. Yan. And the same thing na ginagawa sa'yo, di ba? Tama, correct. Kaya ako lagi ko sinasabi na hindi ko magagawa lahat ng mga ginagawa ko kasi sometimes ito nga pala yung tamang sagot dun sa tanong. Kasi nung ilang beses na akong tinanong nito ni Robin Shena. Tapos nung huling nag-samgyup tayo kasama din si Mara Tony. Si Mara Tony, ito din yung tinanong niya sa akin. Kasi nung time na nag-samgyup tayo, dumating yung family ko, tapos sinusubuan ko rin si Prince, ganyan. So ang tinanong niya ni Mara nun, hindi ko makalimutan was, ma'am, paano nyo po nababalance lahat? Parang ganon. Paano nyo po... Parang ang dami kasi sa plato mo. Ang dami kasi sa plato, ganon. Tapos lagi ko sinasabi, by God's grace, which is true. Ganyan. Pero ultimately, ang nagagawa ko, yung mga nagagawa ko, kasi yung asawa ko, ginagawa niya yung mga pwede niyang gawin. Yan. So, siya yung nag-aalaga ng mga bata, siya yung naghahatid. Check. Kasi kung isipin ko pa yung, paano ko pupunta dito, hahatid ko pa sila sa school, Yan. ang dami kong hindi magagawa. Hindi ko magagawa, promise, yung mga nagagawa ko. Hindi ako superwoman. I need help. Laging ganon. We all need help. Hindi lang ditong ang pangalan netong si Ate Si Girl, Mimay. si Mimay. Hindi lang si Mimay ang hingin ang kailangan ng tulong. Kahit na yung mga feeling nyo kaya niyan lahat, kailangan ng tulong yan. Kailangan ng tulong yan. So, dun siya naiinis. Kasi parang hindi naman to tumutulong. Kaya naman siguro natatanong yan nila Robin, nila Mara. It's because naka-default kasi sa mindset natin na ang pag-aalaga ng bata nakatoka sa nanay. Ayan. So, lahat concerning sa mga kids sa nanay. So, paano mo nagkakasya? Yun ang hindi nila alam behind the scene. Correct. Meron akong tatay. Yan. May tatay na taga-asikaso ng mga hindi ko na maasikaso. Yan. Meron I get help. And then hindi ako yung tipo ng tao, Jegs, na hindi ako
nahihiyang humingi ng tulong. Oo. So sa tingin ko kung ganyan ang setup ninyo, Mimay, hindi ka magrereklamo. Mm-mm. Dahil nga wala kang tulong, hindi mo man lang naramdaman. Correct. Na parang may ambag siya. Oo. Kasi kailangan may ambag eh. Hindi Correct. pwedeng wala. Parang nagsasagwan lang yan sa bangka eh. Kaya nga, ikaw lang yung nagsasagwan. Tapos yung isa nakanganga. Oo, nakadi-4 pa. Tapos Kaya ikaw nga, nagbe-vape. totoo. Habang tumatakbo yung Ang bangka. sarap ipakain sa kanya yung sagwan. Nakakairita. Buisit. So ganon. So kailangan magkaroon ng function Ayan. si Mister. Oo. And ultimately, ang maganda dito, hindi lang nagka-function na naasikaso yung mga kids or kung ano man yung magiging setup ninyo. Oo. Nakadagdag din. Kunyari, hindi mo kailangan kasi covered mo naman na lahat. Hindi mo concern yung pera. Sana all, hindi concern yung pera. 'Di ba? Oh, di pang ano nyo? Pang dine out. Oo. 'Di ba? Ayan. Pangkain sa labas, pang kapritsyo. Oo. Pang travel. Ayan. Oh. Kasi Diba? parang- Dagdag pa rin yun. Oo, ang nangyayari kasi parang nagiging buhay binata yun. Yung Kaya husband niya, nga. lalabas lang ng basketball. Kung mababasketball, pag uwi, pag gutom, kakain. Correct. Oh. After pagkain, tutulog. Tama. O, di ba? Nakakainis kaya naman kasi talaga. Yung parang alam ko yung feeling eh. Mhm. Naramdaman ko yan sa asawa ko noon nung nagbe-breastfeed ako. Mhm. Gising ako na madaling araw. Gising ako the whole time. Oo. Antok na ako. Gusto Oo. ko matulog. Tulog siya, nakanganga. Pero gets ko rin naman ang point niya. Oo. May namang mayaambag niya pagising siya, 'di ba? Oo. Parang hindi naman siya nagpapadede, ako naman, Correct, 'di ba? oo. Sino bang alangan namang siya pa maghawak ng bata, tapos Oo. ang sa akin lang parang maramdaman ko man Oo, lang tama, ba tama, oo. na nakikiramay ka. I mean, sa hirap na pinagdadaan mo, nandyan yung ka naman. presence niya. Doon ka lang naman na feel yung Oo. parang feeling ko tinutulugan niya ako. And a Oo. lot of breastfeeding nanays Oo. can relate to that. Hormonal kasi. Correct. Eh. Parang tulog siya. Gising ako. Anak namin to. Kaming dalawang may gusto ng batang to, pero bakit ako lang yung gising? So parang kaya gets ko yung feeling ni Mimay na, o teka lang, bakit parang ako lang? Oo. 'Di ba? Kailangan din namang may ambag. Ganon. Kaya, alam mo, so express it, oo, Mimay. Ayan, Mimay, tama. Express it. Ilabas mo yung hinanaing mo, sabihin mo sa kanya. Para maintindihan niya rin din. Tama. Oo. Na, okay. Oh, kasi feeling mo parang mabigat yan eh. Na parang ikaw lang ang gumagawa sa pamilya tapos siya wala. Oo. Andyan lang. Correct. So, Nakikisakay lang sa bangka tama. na nagbe-vape. Sa true, nakataas pa yung, alam mo yung, hindi man lang ipasok yung paa dun sa bangka para makatulong. Alam mo Yung yun? pabigat pa yun, nakalaylay pa yung paa. Oh, yung Nakakainis. kamay na sa tubig. Ayan. Prenteng-prente, nakakayamot. Tapos sabi niya, doon tayo pumunta. Nagtuturo pa. Ikaw hirap na hirap. Ganon Yan. yung feeling ni Oo. Mimay ngayon. Binivisualize namin na nasa sapa siya na mag-isa siya nagsasagwan. Tama. oo. So, sabihin mo sa kanya, parinig mo tong segment na to kamo. Ayan. Alam mo, meron akong interesting na napakinggan dun sa Kumikinangor segment ng Love Radio. Correct. Oh. Ipapanood mo to, o di kaya habang nandyan sa buksan mo. Yan, i-play mo. ganyan. Lalo naman, parang I think this is also being posted on YouTube. And it's still on Facebook. Hindi naman po kami nagde-delete na aming mga live videos. So, pwede itong i-replay. Tama. Ganon. Go Mimay, talk to Ayan. your hobby Oo. para magkaroon na siya ng change of heart Correct. at magkalinawan na ng mga roles in life. Ayan. We wish na maging maayos yung relationship ninyo. Sa chula little ang halong eklavo. Asya. Hanggang dito na lang po kami. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!